18 anyos na binata nalunod sa Taal Lake sa Alitagtag, Batangas. May report si Ilona Manalo. Patay ang 18 anyos na binata matapos malunod sa lawa ng Taal na sakop ng Barangay Dingin, Alitagtag, Batangas. Kinilala ang biktima na si Arturo Dacuyag Panganiban Jr., residente ng naturang barangay. Nagsagawa ng Search, Rescue and Retrieval Operation ng Philippine Coast Guard simula pa noong linggo ng hapon at kaninang umaga natagpuan ang bangkay nito na palutang-lutang sa lawa. Ayon sa Alitagtag Municipal Police, pasado alas 3 ng hapon noong linggo nang malunod ang binata habang naliligo sa lawa. Ayon sa ina ng biktima, nagpaalam lamang ang binata na maliligo sa lawa upang i-celebrate ang birthday ng isa sa mga kaibigan at nagsabi rin umano ang binata na babalik din ito ng alas 3 ng hapon. Ikinagulat na lamang ng ina ng biktima na nabalitaan nitong hindi na mahanap ang kanyang anak dahil nalunod na sa lawa. Pero kahapon ng umaga, tulog pa kaming dalawang mag-ina. Ngayon, kinaon siya sa amin ng barkadahan dahil tanghali na wala pang nalaba. At saka hindi daw siya lalabas. Ngayon may kumaon na barkada at pupunta nga raw dito. Sabi ko, Tutoy, anong oras ka dadating? Mamaya humama mga alas 3. Aahon na kami. Ayon pa sa ina ng biktima, hindi pa nito nakakausap ang mga kasama ng anak na mangyari ang insidente. Kasama si Buhay Adante Jr., Ilona Manalo, Balitang Southern Tagalog.